Sa natin ko sa inyo kahapon, dalawang mga batas ang pinaiiral ninyo against Tevez at iba pa dahil yung Anti-Terror Act, isang batas yan, tapos Anti-Money Laundering Law, batas din po yan. Ito po ay magkasabay na gagamitin against uh, Tevez at iba pa. Uh, tama ba? Basis sa evidence nakalap ng mga investigador at nag-evaluate nitong uh, kaso at uh, evidence ang ito against uh, Congressman Tevez. Uh, Opo Sir Mike, marami po kasi ang remedyo ang gobyerno dito sa Anti-Terrorism Act of 2020 no. Mm -hmm. At isa dyan ang uh, designation uh, maliban pa yan sa proscription pati dun sa criminal action for violation ng ATA. Iba-iba mm -hmm. po yung uh, remedy, iba-iba din po ang epekto ng mga remedies na yon. Dito sa designation, yung ginawa natin kahapon ang epekto po niyan ay mafe freeze na po yung mga assets pati mga bank account ng mga dinesignate bilang terorista. Mm -hmm. Kahapon po sabay-sabay po yung publication ng designation at yung freeze order na ipinalabas ng Anti-Money Laundering Council. So effective na yan. Kaya po importante Ano po 'yon. Eh, Ibig sabihin niya eh, effective na yan simula kahapon. Opo Sir Mike, oh, effective na po siya kahapon pa um nag-sign na po yung anti-money laundering council ng sanctions freeze order na yan talaga ang effect ng designation no mm. at ang ang purpose kasi nito sir Mike para okay. maintindihan din ng mga taga-pakinig natin nalilimit ho natin sir Mike yung galaw ng ating desig designees yung mga terorista na designate natin mm. uh limitado yung galaw nila sa financial at doon din sa physical dahil meron din mga epekto yan sa buong mundo. Kung baga parang nag-notice tayo sa buong mundo na dito sa Pilipinas, itong mga tao na to ay may probable cause na pwede nating sabihin, terorista sila. Okay. At itong designation, Sir Mike, mm. ay nakabase po sa ebidensya at mga facts, no? mga totoong pangyayari na nagaganap ngayon sa Negros Oriental. Okay. Ang NBI po, tsaka Iba-ibang mga uh, law enforcement agencies ay pumunta talaga sa Negros Oriental para magtanong kung ano talaga ang kalagayan nila doon. Mm. At nakita naman ho sa mga affidavits ng higit limampu na may takot talaga. Mm. Meron talaga silang takot doon na gumalaw, na magsumbong, na magnegosyo dahil sila ay naapi doon sa mga taong dinesignate natin kahapon. Okay. Okay, lahat po ito ay sworn statements no? Mm -hmm. At uh, alam po natin ito, nangyayari talaga ito dahil po natin ng na maayos yung ebidensya na trinēsenta ng NBI. Okay. Para lalong maliwanagan na nanonood, nakikinig sa atin, uh, sa aking pagkakaalam, sa Anti-Terror Act, batas, yung rebellion, sedition, pag-organisa ng armed group, paglusob sa isang lugar, o kaya ay pananakot sa mga tao. Lahat yan pasok sa Anti-Terror Act. Tama ba? Opo. Ang uh, maganda kasi po sa Anti-Terrorism Act, yung definition niya ay napakaklaro. Kailangan meron tayong series of acts yes. which tend to cause harm or bodily injury to persons. No? Rector, masingit ko lang para lang ma-establish natin. Doon sa mga sinabi ko, ano yung ginawa doon? Ano yung... Nakita niyong ginamit para ma-justify na terorista ito mga ito doon sa mga nabanggit ko. Nandun doon ba? Lahat po. Lahat? Ay. Dahil uh, nakita po natin na may injuries, may mga namamatay. May pananakot? Meron. Pananakot. May organisado? Minsan nga po oh, may lumabas sa mga affidavits ko na wala namang nasaktan, wala namang namatay. Pero yung act na yun, um, ginawa para lang manakot Ayun yun. ng tao parang ano sorry Mike eh, parang symbolism masyado hmm. yung hindi siya nakasakit ng tao hindi siya nakapatay ng tao pero alam mong panakot talaga yung sa yung mga eh, yung panakot grabe yung panakot kasi trauma sa tao yan so ganito pag anti-terror law batas ito at tinuring ng estado kasi estado na nagdeklara terorista sila dapat arestuhin na kailangan pa ba ang warrant of arrest dito kasi doon sa batas na ito attorney pasintabi na abogado ka alam mo yan Pagka ikaw ay dineklarang terorista o kaya ay suspect for terrorist, subject ka na for interrogation, subject ka for investigation sa loob ng 24 na araw. Without case, pwede kang i-hold nila. Di ba't sa batasyon? Yung ba'y gagamit, gagamitin pa ba yun? O dadaan pa ba sila sa prosesong ganon? Kagaya ng sinabi ko kanina, Sir Mike, yung designation, yung epekto lang talaga niyan ay Limitado na po ang galaw niya financially at physically. Yeah. Ang uh, arrest warrant ay lalabas kung for example yung preliminary investigation na ginagawa ngayon sa DOJ ay matapos na mayroon tayong resolution na maghain ng kaso sa korte doon lang magkakaroon ng warrant of arrest. Ito purely preparatory lang ho ito. Okay, okay. Ayaw lang natin na makagalaw ang mga uh, um, designated terrorists natin. Ayaw lang natin na makapag gastos pa sila para isulong yung hmm. kanilang uh, mga gawain. Uh -huh.